Hello guys, nandito na naman tayo para sa isang wiring diagram. Ganito lang po kasimple ang wiring diagram ng map sensor. Map sensor to PCM or tinatawag na powertrain control module. Ito ang powertrain control module guys. Ganun lang kasimple guys. Sa map sensor, may apat lang na wire. Okay, apat na wire na yan papunta sa PCM or powertrain control module. Ito po ang color coding niya guys para ma-determine nyo. Itong orange, ground po yan guys. Itong yellow, air temperature input. Ito naman ang pink, power po yan guys. At saka itong lavender ay signal po yan guys. Okay guys, ganyan lang po kasimple ang color coding ng map sensor. At saka yung connection niya. Connection niya papunta lang sa PCM or powertrain control module. Maraming salamat guys. Hanggang sa susunod.